what's up guys? It's your Ilocana girl, Miss Igado. So ayun, may gagawin po tayong video ngayon. Ala, katagtagal rin tatam. So what's up guys? It's your Ilocana girl, Miss Igado. So ayun, may gagawin tayong video. Wait lang. Ang gagawin nating video ngayon is magiging katulong ako ni Doña Miss Caldereta. Doña Pugi-Pugiit. Yun, magiging katulong ako ni Miss Caldereta natin. Maging yaya niya ako ng di ko alam kung anong oras. Basta yun, papakita natin ang ating Doña. Audio Jungle. So ayun guys, mag-i-start na po na maging katulong ako. Hintayin po natin yung iutos ni Miss Caldereta, ni Doña Caldereta pala. Meanwhile. Ay, grabe ang init. Gusto ko ng halo-halo. Yaya, Igado! Ah! Ganito. Ano ko maglilingkod ka, Doña? Bilhan mo ako ng halo-halo. Sige po, sasamahan po kita. Tara na po. Ako na po maghahawak sa payong mo. Galaan mo, naiinit. Nainitan. Aray yung payong ko. Sobraan yung manong yun. Sabihin mo na yung halo-halo ko. Antiduwa ka naman nga lang at hagtin. Doña, ito nga, di ba? Yan. Ito na po yung halo ni Doña Caldereta. Oh. Yan na po, Doña. Bilisan mo. Ito, gusto ko pagsubuhan kita. 1 hour later. Yaya, Igado! Oh! Iyala anak ti Dano. May tupra. Balik mo. Kuhanan mo ko ng bago. But orange na naman. Ayoko ng orange. Gusto ko yung glass. Go! Ano po, Doña? Madamdamin. Thank you. Ang nga mineral at inalam, ulitam. Mineral lahat. Oh my God! Ba't ang alip ka, Bok? Yaya! Pag-ilinis to, dalian mo. O, ang alip ka, Bok. Kanes. Sungit-sungit naman ang boss na yan. Sungit-sungit naman. Naalila ako dito. Porket katulog lang ako, ganaganyan niya na ako. Ma'am, okay na po, ma'am. Very good. Magsasara lang ako. Ba't ang baho? Igada! Ah! Linisin mo ako ng CR. Dalaan mo. Nahihihi ako. Pakibilis. So, guys, release ako ng CR ni Doña Calidad.
hours later. La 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 la. Oh my God, ba't yung halaman ko nabatay na? Yayay gado! Oh! Pakidilig ka ng ating halaman. Dalan mo. Dali! 5 seconds. Ikaw na mo. Iwan na. Hay naku naman. Bakbak kitaan ka. Kasta ni Tirbilig eh. Kasta. Para malagyan lahat. Ganyan. O. So na, dali. Yan. Patugas ang aking kamay. Sige pa. Ang hirap pala maging katulong ni Madam. Ganyan, maganda. Nagiganti ako sa'yo. Hintayin mo lang. Kahit ito pa yung mga masetas ni Mudrabel, Bougainvillea. Yan, ito po, pag siyara ko sa masetas na family design. Ito naman rose. Sa mga gustong, ito mga naghahanap ng ano dyan, ng mga renting design. Dilig-dilig. Ayan nila mga. Yan, ang ganda po itong halaman ng taon, diba? Nasabit-sabit pa. Tapos ipapakita ko sa inyo yung nakasilag. Ganda pa. Bawal dawat. Isto gajag dawat ita bawal. Audio Jungle.